Happy New Year. Tishang. Happy New Year. So, saan yung New Year's resolution? Tumangkad pa. Tatangkad ka pa? Nangarap pa. Yours. Game. Ano ang So New yun, Year's resolution? welcome to my vlog. Ah, Ang dami po naming mga kababayan dito. Kaya, sige. what? Photographer na. Videographer. Sige. So yun ngayon, welcome to my vlog. Another video, another kalokohan na naman po. Kaya ngayon, sige, kain lang kayo. Divina, sige, makagsabakay diya, makagbuang. Ben! Moy pa. Hihihi. No! Enough na. Mamaya ka na kakain. Ito na si Water. Ano ka pa isolve ko? Liwa, malis ito kuan. Divina, murag katong kuan. Katrupag X. Andito po tayo ngayon kung nasaan si Ninyo at saka si G na mamimili. Jarek. Sige, interviewin mo na sila. Anong New Year's resolution nyo? Ano yung New Year's resolution niyo? Siyempre yung hindi na uminom. Si G, nakikinig ka. Anong New Year's resolution mo? Ha? Hotdog. Hotdog? Ito si Boy Water. Boy Water. Anya ti resolution mo nga, haan mo na nga isubli. Di ba gwapo pa rin? Bagaman. Jubina, pangit eh. Ano? Mesos, yun ni Ponggol. Gwapo pa rin. Sabi mo kanina, gwapo. Ngayon, tapos sabihin mo, pangit. Ayun pa rin na. Bubog na lagi. Hindi na siya makaegit sa aking gilid. Cool ba kay Purma si CJ? Oh. CJ. CJ Pangasinan. Uy, bilangan nyo. Sige. Bilangin nyo. So yun guys, medyo nalilito, medyo nahihilo. Hindi ko alam kung lasing o baka lasing din yung mga kasama ko. Kaya ngayon, tignan nyo. Tara, arap na! Welcome to my vlog. Welcome to my guys. Lingkod na yun. Ito naman, pabalik na naman tayo dito kung nasaan si CJ at saka si Ninyo Ginagawa. ay mukhang sabog. Ang pangit. Ito si Boy Water kung saan nandyan lang siya sa water. Di ba? Ang gwapo pa rin na kayo. Marag kubon. Bantay lang bukas, hindi ka bango na. Narabay magpakaros alas 5 pa. Ay guys, welcome to my glad. Ay, mali. Welcome to my glad. Hi Crush, welcome to my life. Na naklaro ang kiki. Hali, naklaro daw ang kick. Nawala na si Ninyo. Santi, nagbablog na siya. Isipin mo muna bago mo iwan. Ba't kasi yung una, ba't mo kasi Ano daw Iniwan. yung hindi pa masabi. tapos iiwan mo siya agad? Isipin mo. Ba't mo siya ang gusto mo una? Di ba? Parang lasing na ata ko nun. Hindi. Ano? Hindi. Ano? Hoy, 10 minutes na before Happy New Year. Say Happy New Year. I love you to welcome to my guys. One, two, three. So yun, welcome to my vlog and another Welcome to my video. guys.
Hi guys, in welcome to another my day vlog. naman. Ay, mali pala no. Hi Crush, welcome to my life. Happy New Year! Wala. Ang pangit. May ebidensya. Di, Sige, sige. Anong sasabihin mo? Ay na. bago Mag-ingay na bago tayo umpisan para kay tong alas vlog na 12. to, magkano Happy New kikitain Year! yan? Welcome to my guys. I love you. Ang pangit. Di ba alas 12 na? Oh, Hindi pa. hindi pa? Sumigaw ka ah. Hala Hi eh. Crush, welcome to my life. Uy, malapit na iniiyak. Tingnan mo, luwa-luwa na. Ay! Hindi ako makakawi. Iyak na yan. Ba't ako iyak kung hindi ako makauwi? Oh, sige na ba yung mukha? Hayaan mo na si Junjun pa siya makauwi. Oh. Hala ka, iyak na yan. Hala. Ay, gusto. Iiyak na yan. Hindi ako iyak ka. Ba't ako iyak? Para akong babae. Ay, ano ka ba? Magkarwas ka muna. Pag nakapagkarwas ka ng madaming taxi, makaipon ka, makauwi ka. Tapos? So ayun, dito na lang nagtigil yung vlog. Okay, ito guys. Alam mo, Lasing na ako. alam ko rin. Na hindi ko alam. Ay, Crush, well, alam ko rin. Ang buwang na. Nagtakaw na kanina. Alas 12 na ata yun eh. Oh. Hindi pa ano, bilang mapanta. Magbilang ako ng 1 to 10. 2, 4, 6, 18. O, diba? New Year na. Alas 12 na. Hala. Nagputukan na. Wala sa Ano na, maputukan na. Hindi po. Hindi na lang yan, ti. Happy New Year! Happy New Year, everyone! Wala pa man. Hindi na tayo tatalon kasi matangkad na tayo. Oh, sana. Mayang. Bakit? Umayang, talong ka daw. Asa lang? Tumalong kayo dyan. Para lumaki kayo. Wala na eh. Ilaw na eh. I don't know. Sige, welcome to my crush. Wala pa. Welcome. Apoy na yung umuk niya yung Diba? Sabi ko na nga sa'yo eh. Welcome to my vlog. Oh! Mali pala. Buhay pa sila mata. Lahat ka man nasunod. Heart, mga handog nga na po mo. 5 minutes, 5 minutes. Ganda doon no, sa firework, oh. Ayun, ang layo naman. Punta, bumabalik.
Wala na nito yung bangkay ko yan. Asan na? Grabe sa ano, sa bundok din doon, no? Sa patag. Uy, ang ganda nun, no? Ano yung usok? 1 minute lang. Alas 12 na pala. Talaga, oh. 12:01. Wala masyadong matao. Yan na talaga, oh. Wow!